Tingnan mo lang, may spray, tingnan. Tingnan mo lang dito. Wait na. Oo. Makapagsabaw ka ba? Pero mo sa oh! Oh, sino doon? Tol Belly, shout out to you. Belly Greek, thank you so much, Tol. Tamsak boom, sabi ni Kuya Elmar. Kuya Elmar. Kasabay siya po isa. Guys, pin natin to si Belly Greek. Sige ma'am. 170. Ako yung time na lang ako. Para Ay, magsabaw na kayo, oh, lumahan. Maganda, maganda, maganda. wala kang abs. Hindi ka na. Richard, shout out. Richard, baka hindi ka pa nakakunik kay Belly Greek. Pasulit. Subscribe naman kay Belly Greek. Tol Belly Greek, magwawatch ako ng video mo. Pag nasa bayan ko. Si-share ko na lang sa sa GC natin para makita mo na nag-bibli ako ng yung playlist. Ay, Ate Brenda. Pagpababa ba? Pagpababa. 1,000? Magkano naman ang huli? 1,000 magkano huli? Ay, 1,000. Sama pre! Sarap daw! Pangit naman nun. Doon! Di yun tama. Di tama yun. Ay, Di, okay! ano lang. Bawas-bawas lang. Alamahan! Mabukasan na yung tao. Pero yung 1,000 ang isang biyahe niyan, hindi 500. 1,000 ang biyahe niyan. Kung magkano, magkano lang yung isang taon? Driver siya, hindi yung basta bibigyan lang ng 500. Kasi kung 100,000, kung maganda ang usapan nila ng hamon niya. Diba, 1,000 tao dyan, diba, 10,000. 500 ang bawat. Isang araw. Pwede yun. Hindi yun hindi yun pwedeng wala siyang sasahurin araw-araw. Paano yung paggastos mo? Sa tingin mo ba hindi mauubos yung 100,000? Ubos yun agad ng 2 linggo lang kung may mga bibili sila. Diyan sa Punakapin. Thank you to Kuya Richard. Ma'am, bili na. Merap umutang. Alam doon ako nahirapan lalo pag umutang.
ko dati, last year. 2,500, may tungguhan pa. May 300, 150. Sabi ko nga, buti na-survive ko yun. Ay, Kuya Richmond, shout out, thumbs up doon. Buti na rin, na-survive ko yung ganong kahirap na ginagawa ko lang. Sabat. Oo, 2 tao yun. Oh, makakabot nga yan ng ano yun, 1.5 isang araw. Binabayaran ko. Minsan, yun ang nagpapatak na mula ko na. Kay Robert yun, kay Robert at kananay. Tapos, 300 pa. Te, bili ka na, te. Tandaan dyan. Matamis naman po yan. Pwede dali mo na mo. Dali mo pa mo. Ha? I will set out. Channel Brianna, may galaw shout out. Boom, sabi ni Kuya Almer. Gab, salamat Gab. Hello Kuya Mark. I will, salamat. Thank you so much, friend. My friend, also. Dati yung 1.5. Alam, 23 pa lang. Kano ginawa mo nun? Pero patubo. Kailangan yun eh. Tapos pero good. Tapos meron pa ako kinukuhaan pa ng 300 ang hulog. Tapos lingguhan pa. Kaya nga dalawa kami nagtitinda ng tinda eh. Kaya di ako pwedeng isang kariton lang ang tinda ko eh. Kasi para yung pagkain na kasi hindi rin. Kaso lang wala din. Kung ano ang pagtinda mo, hindi ka pa masyado napapansin. Masyado nakatingin. Wala dami. Pero kahit pa paano naman, ano naman yung nakaw. Yun talagang, yun ang ayaw ko ng balikan sa panahon na yun. Good morning. Pahingi mangga, Mark. Hoy, Kuya Richmond. Oo naman, kung malapit ka lang. Walang problema sana, Kuya Richmond, kung malapit ka lang. Mangga lang pala eh. Seven viewers at 11 thumbs up. Thank you po. Kumikita ano ba? Kumikita kami ng Sabado. 4,000. Ito, lagi sa may puhunan ko nun. Pag nagbabayad pa ko ng lingguhan ko nun, yung palawagan ko nun, 1,000. Tapos may utang pa ako ng alam ko nga pala yun ng 1,500. Isang 2,000. Kati-kati ulo. Pati puhunan, dami lagi. Oo, laging ano. Lahat ng pera namin, laging ganun yung dinalaki nun. Nakahatakad. Lalo nung ano pa yun, yung panipakutayan ng routing. Oh, minsan sa isang araw, nakaka-400, 300. Sigil pa. Kasi buwan ka na buwan na kang 5-1. Ang hirap talaga yun. Kuya Richmond, salamat. Viewers.
Ate Brenda, salamat po. Pinakamahirap mangyari sa iyo yun. Oh, tubig ilaw sa bahay. Ate Brenda, good morning. Good morning po. Ano ba tayo? Ate Jenna, shout out. Pasyala ko mamaya Ate Jenna sa live mo. Maraming salamat man. Kuya Elmer, shout out. Oh yeah, one. Ay, you shout out. Sino to? For you, shout out sa'yo for you. Happy weekend, Lods. Ay, happy weekend din sa'yo. Happy weekend, Lods. Kuya Elmer, sabi ni Ate Brenda. Maria po shout out. Boom, sabi ni Kuya Elmer. Nakapag-live ka ba, Kuya Elmer, kanina? Hindi ko napapansin na nagla-live ka. Bawi na lang ako sa mga vlog. Pag nakita nyo yung YouTube channel ni Marco Barakti na nagtitinda ng mangga, saya yun. At pag nakita nyo naman ang YouTube channel ni Mark Jo Walay TV na hindi nagtitinda ng mangga, fake yun, tandaan nyo. Thank you, Crystal, salamat. Thank you, Crystal, salamat din. Morning Fest, sabi natin Jel. Salamat, Crystal, thank you. Ma'am, bili na, ma'am. Ay, lumahan na lumahan. 100 na ka lang, lumahan. Boss, bili na, boss. 170. Talaga po. Guys, sandal lang dito ang tamis, oh. Sige. Aboy! Sira. Puti, kunin mo na naman gabi. Dito na. Sandaan ko dito, ma'am. Ito 70. Malapit sa iyo. Ay, Jigo Explorer. Shout out. Sila muna ang person. Ay, mangga. Pampalasa, malasa. Bili na tiyo mangga. Napakasarap. Akala ko po ilan kayo. Kuya napakasarap na mangga. Galing sa
Pagmaka, talagito, kaluwahan. Jega Explorer, shout out. May moderator ka na? Oy, sorry, Uko. Wait lang. Ay, ito pala si Diego, yung kaibigan ni Video Tour. Oh. Ito yung kaibigan ni Video Tour, guys, si Diego. Salamat, Diego. Salamat. Pin kita. Comment ka ulit. Dali. Comment ka ulit, comment. Para paragdagan natin subscriber mo. Comment ka ulit, Diego. Boss Diego. Comment ulit. Billy Greg, baba mo muna kita, Billy Greg, ah. Quickly na lang ako, Billy Greg, ng iyong ano. Diyan pala host yung pwesto mo. Oo, dito lang. Ayan guys, ito si Diego Explorer. Pwede nyo pong pasuyo naman po at palagdagan ang kanyang subscriber. Yung nakapin po, bata pa yan. Pasuyo po. Malit pa ang kanyang channel. Baka naman pwede natin supportahan. Yeah. Like 15, salamat po host, walang anuman. Diyan. Wala kang manggasak. Ate, 100 lang po, 100. Tumubo na ako. One, ano yun? 1.5, 1.2, 2.7. Ayaw nyo ng bangko kay, ano siya eh. Ayaw ng bangko. Ito na, cheer. Cheer. Ito ba? Aray mo. Pakak. Aray mo. Pakak. Ay, Jigo, salamat. Guys, pasuyo po sa nakapin kay Jigo. Pa-subscribe naman po. May subscribe mo kay Jigo yung mga ano ko dyan, mga alagad ko dyan. Oo na, nakita ko. Ulit-ulit ka. Limited ka? 4, 5, 6. Wow! Nakatubo na ka, 200. Woo! 200 na to. Yari na naman ang basher ko nito. Magagalit ka naman sa akin nito. Magagalit na naman yung basher ko nito. May tubo na yung aking paninda. May tubo na ako 200. Busy pala siya, naglalaba. Oh, busy, yan oh. May tubo na ka 200. May ito pa lahat. Tubo yan lahat. Gagalit na naman yung basher ko dito. Salop Family Adventure, shout out idol. Sino to? Tamsak Dan, host, salamat. Grace, sabi ni Mokol ito, bigyan kita moderator. Salop Family. Yan, may moderator ka. Elmer from Willie to Eat Well. Thank you so much, my friend. Oh, well, thank you all. Ma'am, bili na ma'am. Yun! Makakabili na ako ng helicopter. Sandaan lang, te. Sandaan. Natamis. Mangga. Sandaan lang po. Salamat, host. Welcome. Dan Kunik, Elmer Ogay, sabi ni Jigo. Guys, pasuyo po sa aking nakapin si Jigo.
pwede po pa-subscribe po. Kung may mga alagad po kayo dyan, pwedeng pakigamit po. Paki-thumbs up naman po at paki-subscribe sa kanya. Nakatakam ang mangga, sabi ni Kuya Elmer. Malamang, Kuya Elmer, matamis to. Sabi ng wala ito, Jigo Explorer, hello. Sabi ni Salo Family Adventure. Ma'am, bili na ma'am. Tandaan po, ito 70. Quality po, quality. Quality po ito, quality. Quality mangga guys. Galing tanim. Tinanim ko ito, galing sa puno. Ngayon, pinataas ko. Ngayon, nandito na sa karitan ko ngayon. Ayusin ko lang guys. Ma'am, quality ma'am. Mangga ma'am, quality. Quality ma'am, mangga. Magmangga na kayo dyan sa mga hindi pa nakakain ng mangga. At yung gustong kumain ng manggang masarap. Sa akin. Ito na lang natin. Bagong challenge. Okay, challenge. Galing na nga, mukhang ka na, no? Ay, bakit mo nga sumali? Yun! Ganyan pala yung epekto ng malaking tinuwa. Siyempre, parito ka. Yan lang oh. Yan lang oh. Pwede na ako kumita ko dyan ng 500. Yan lahat po. Oo, titirang kita kung mabayad ka. Walang ano ngayon, walang pag negosyo, walang kaibigan, walang kamag-anak, may discount lang. Kumagano ba tayo? Kaibigan, inuna ko kaibigan, kamag-anak. I-react ka agad eh. Ay, kaya pala. Ay, isang kay Green. Mario P, shoutout, sabi ni Solo Family. Dan Connect, Solo Family Adventure. Dan Connect, Wally to Eat, sabi ni Jigo. Hello po guys, sabi ni Jigo. Sangkay Grace, tawa ka man. 7 viewers, salamat po. Tara na, umpisa na yan. Ay, tara na dito. Ito, 50 lang, oh, matamis. 70. Binigay sa akin naman. Namimigay pala siya kapag hindi nila nakapagin. Yan mo lang po naman. Dito, sama kami. Gusto yung likod siya. Yung ano, baka pinalit mo kay Mark yung bagong ano? Hindi. Bagong bilakong kapal naman yan. Hindi nga siya nagpasalamat. Uy. Alala mo yung paano magsasalamat. Thank you po. Nakapag-aral ng marami. 70, sandaan, no? Matamis, malasa, kakain ka na ng hindi nakangiwi. Oo, mamis. Ma'am, 70 lang, ma'am, 50. Sandaan lahat yan. Makalingin din kayo kakain sa alin natin. Diego, thank you from Well 808. Well, thank you so much. Diego, si Well 808 from Hawaii, Oceana. English speaking and comment English because Will 808 is English speaking man. Pero marunong naman si Willie ang makapag-intindi ng Tagalog kasi matagal na namin kaibigan niya. Almost 2 years. Aming kakilala si Will. At isa yan sa aking Big Four. Si Will ito. Siya yung naging daan. Bakit ako ngayon may sarili ng puhunan. Kaya mahirap pala sabihin kay mamay maghalit na naman yung bakit. Ingit na naman. Ingitero pa naman. Kilala kita. Isa ka doon sa kaibigan namin. Pero hindi lang kita papangalanan. Malay mo, mali pa lang hinala ko na ikaw. Nagkamali ako, nakakahiya naman. Hinala pa lang naman. Ay, bili na ate. Mangga. Di nga kaibigan ang tawag doon. Oo, fake na kaibigan.
Andyan lang yan, aligid-aligid lang siya. Nakikiramdam. Si Almer, shout out. Andyan lang yan sa gilid, gidli-gidli, nagbaligid-aligid. Umuwi na ka ba? Tingin natin. Diego Explorer, nabalikan na kita idol, sabi ni Salo Family Adventure. Salamat, Salo Family Adventure. Nagmamasid lang siya, sa kay Dre. Andyan lang sa gidli-gidli yan. Nasa gidli-gidli lang yan. Saka lalabas yan pag ano na. Alam 80, 70 ma'am, ito 100. Ate. Mangga. Mangga. Di ba agree ang Kuya Elmer sa sinabi ko? Walang kaibigan na ganyan, kung kaibigan ang turing sa'yo, di ka niya sisiraan. Oh. Tama na ka yung mata eh. Walang kaibigan na. Malabo na yung mata ko eh. Ay, ang dami salamin oh. Wala namang grado. Hindi, maliwanag kasi kaya di ko makita. Ayan ko nga eh. Matanda ka lang. Mainit siya sa inyong dalawa ni Mark Grace. Oo, mainit sa akin. Tatlo yung tao na yan eh. Tatlong tao na hinahinalaan. Mark, hindi kayo. Huwag kayong ano dyan. Alis kayo dyan. Bakit sinabi mo? Di, sa YouTube. Yung ano ka. Ganyan ka ba sa Basya. Maritis kayo. Mo-open nga aga sanggay. Ini nati. Wait, lagay ko din eh. Shout out sa lahat ng pumapasok sa akin. Sana tunay kayong kaibigan. Brenda, hello. Sabi ni Solo, kumusta ka na sangkay? Okay naman. Ayun, mayroon na akong basher na pick account. Nagpapakalat. Sana hindi yung mga hinahala ko na naisip ko, sana hindi sila. Walang karto, mamayari na eh. Ate Brenda, magkano ang mangga ngayon, idol? Ano, yung isang kaing? Solo Family Adventure? Or yung yung tumpok ko, paninda? Pag yung tumpok ko, 100 kaya 70. Maliliit ka yung 70. Ito, 100.
Hi po, Solos, sabi ni Brenda. Grace, sabi ni Ate Brenda. Ma'am, si Brenda, ganda na yung lahat, ma'am. Lahat na yun. Mangga. Bombi boy. Guys. Guys, yung nakapin, pasuyo po. Pa-subscribe. Yeah. Yeah. Mangga. Lagay ko na lang. Okay. Sis Marchie, Migalaw, shout out. Bili. Oo, bili na sila, bibili sila. Pang 20 thumbs up. Salamat, Gela. Madam, 60 big boy. Migalaw, shout out, sabi ni Gela. Di sila masaya sa buhay nila, sniper dudes. Oo. Kung talaga madami silang nag-iikot para manira. Ako nga, ang dami din nagtatangka ng nagtataka lang ako. Bakit small YouTuber binabanatan nila? Yung mga parang sa Mars. Ness, shout out Ness. Ang labo naman. Okay ba yung signal ko? Malabo? O nakikita nyo ba? Kaya nasa likod ng aking fake account na gumagamit ng account ko, pangalan ko. Kaya mo malalaman ka rin. Bili na. Mali kasi ang nilagyan mo ng cellphone. Kaya di mo mabasa nagmaayos kasi mali pasilaw. Oo nga eh. Reflect yung
Sniper, basta ingat lang sa paligid mo. Mahalaga, totoo kang tao. Yun lang yun. Alam namin ng Diyos lahat ginagawa mo. Thank you, Sniper Dudes. Ano? Ha? May cutter po. Gago. Marchie, OTW sa bahay mo. Balikan mo na lang ako pag may time po kayo, sabi ni Solo Family. Against the light ang camera mo, kapatid Mark. Oo nga po eh. Pero malinaw pa rin ba? Or against the light nga? Morning, Tervin. Shout out. Yun ang kasayahan niya sa buhay, yung manayra siya. Dahil sa nakapin, boom, sabi ni Kuya Almer. Kuya Almer, thank you. Init. $70, $100, tumpok. Tumpok $100, tumpok. Huwag mo na isipin yan, Mark. Ipa-juice mo na lang. Oo, hindi ko naman siya iniisip. Kaso lang, minsan ako, nag-aalangan ako. Siyempre, nandito ako sa public market. Yung pambabanta niya pa sa akin. Iisa lang yun, ang babanta sa akin. Iisa lang yun. Siyempre, nasa public market ako. May iba-ibang tao ang nakikita ko rito. Nakakasalaw mo hala. Malay mo, yung pala yung height na yun. Bigla akong tudasin. Mahirap magano. Di baling konti ang kaibigan, wag lang maraming peke. Wag lang peking kaibigan. Tumpok. Salo family, dan dikit din ako for watch sa lahat latest upload mo, malakas ang ulan. William Warren, shout out my brother. Hoy. Alright, shout out. Sama mo sa trabaho. Dati. Patingin ng paninda. Ayun. Yan paninda ko. Ito, 100 to. Bali ano yan? 23 tumpok. Ay. Oo, 23 tumpok tapos to 70. Bali 9 tumpok. 70 ay isang tumpok. Ayun, 23. Tapos ito 9 tumpok sa 70. Alright, baby. Alright, baby. Alright, baby. Alright, baby. Alright. Oy! Vlogger Nehesha, shout out my friend. How are you? Bro, Mark Joe. Oy, Macbal. Kumusta, boss Macbal? Iba pala yung Macmac at yung Macbal. How much in as dollar? How much in this dollar? Here in my, my Mingos, William Warren. Sayang kung malapit ako, bibili ako. Michelle support. Oh, Marchie, boom, sabi ni B-Boy. Bibili ako. Aba, sige po. Kanina naman yan, kaya no, Boswell. I buy mango mark. Ay, thank you, Will. Love you, Will. Ito na naman. Magagalit na naman yung basher ko nito. Mainggit ka mamatay ka sa inggit. Magagalit na naman ito. Ang babas na naman to, magpapakalat na naman ng fake account. How are you? I'm good. How about you? Vlogger Nesha. Yes, you buy William Warren, you buy my Mingos? Okay, come. 100 only files and 70 files.
Dan Connect William Warren from Jigo Explorer. Said hi, Jigo said, Liboy. Ha ha ha. Ako pupunta ko dyan pag nagpalibre si ate ilang-ilang. Hoy Makbal, may maglilibre yata. Michelle, pwede naman bigyan mo ko sa akin yung 3 tumpok. Jigo, Dan. Well, I would buy, but I am about to have open heart surgery. Oh? Nagpapaano ka? Surgery? Oh my goodness. Open heart surgery. Oh my God. Boss, sandaan lang to boss. Napakatamis boss. Legit na makakain po. Ilan boss? Nalaro. Murado talo yun. Wala ko maglaro. Thank you. Pilas! Oo naman. Pag lumaman ako nito, hindi kita bibigyan. Hindi ma. Pero may mga changes na binanggit ulit ang samahang basketball ng Pilipinas due to age. Yakan mas may love. Guys, ay naayos ko ang aking paningan. Yo. Against the right. Yo! Makbal, punta ka na dyan. Bibili kami ng mangga. Uy, thank you. Ay, Makbal, punta ka na daw. Gusto mo ba? Sniper. Shout out. Miguel, shout out po sa lahat. How many pieces per file mark? 6 pieces. Ilang files ang 70? 9 files sa 70 and 100 pesos is 22 files. Hintay mo nga, B-boy. Pero nga ako kalkyo. Uy, Boss Ronnie. Sa cellphone pala. B-boy, boom! Dan Connect, sabi ni Jigo. Sabi ni... Kay Ruben, Dan Connect si Jigo sa iyo. To 8 30 to 8 na lang. Hello, B-boy, boom, sabi ni Sniper. Sangkay, sabi ni Glory. Maraming mga peking ka nagkakalat yan sila. Mag-ingat na lang kasi di mo makikita ang tunay na ugali ng peke. Magaling sila magsalita. Oo. Pamilang-ilang, ganun po talaga. Salamat pamilang-ilang sa pagpasok. Process Rossi. 5 pieces per ballot. Mark, bayaran ko na lahat. Oy, thank you, B-boy. Thank you, Will. Salamat. Bali, ano yan, Sangkay? Ito, 22 tumpok. At yun, 29 tumpok. Bali, total niya lahat. To 8. To 8.30 yan. Ginawa ko na lang to 8. Basta yung anak buhay mo, ang focus at ingat na lang. Apo, mamilang-ilang. Thank you po. Yeah. Pag ni-sniper me, Sangkay. Oh, sniper dudes. Lagi naman ako nag-iingat. Yung
mga basher kong gumagawa ng fake account, tigilan nyo na ako kasi wala kayong mapapala sa akin. Ako, kahit mawala ako sa YT, kahit mawala man ako sa YT, makakapagtinda na ako kaya may sarili na akong puhunan. Pero gagawa pa rin ako ng YT pag nawala man yung YT ko dahil sa paninira. Sa paninira ng basher na fake account na yun. Tawag ako. Tangan kita. Kami lang ilang. Wait, salamat Will. Sige sangkay, maggutom na, makaon na laanay, inay na la. Oh, salamat. Makbal, shout out. Shout out, Chang. Boss Makbal, sa taga saan ka ba? Sixty Chineta, shout out. Good morning everyone, sabi ni Jigo. Guys, mayroon nakapin dyan, si Boss Jigo po, pasuyo naman, kaibigan ni Video Tor. Michelle, saan ka? Sabi ni Elmer. Oh, guys. 22.
Shout out guys, wala siya sa long Pero konti pa rin para sa akin. Medyo marami ano ko ito bibigay? Wala na akong paninda eh. Doon sa mga tricycle driver. Para may iba naman. Bibigay ako 150 yung sa kahapon na para Kaso hindi ako makapag-live nga lang. alin. Ewan ko, basta magbibigay na lang ako. Signal. Ano lang? Bigay mo na lang. Hindi, yan na lang muna. Nanakaw ng wifi dito. Bukas na lang yun. Tayo Robin! Yan. Oh. Oh, kaysa naman dito, puro na lang dito eh. Nakasawa na ako sa mga mukha nito dito, lalo na kayo balot, nakakasawa yung mukha. Uy, ang sabalero. Headlines. Mukha ako nakakasawa. Ang dami. Si Bibo, ay si Bibo. Kuya Sani, si Grace, si Elmer. Sa lahat daw ng Team Boom na nandito, yung gustong makakuha ng free mango, puntahan nyo na dito. Sa lahat ng gusto ng free mango, Kuya Elmer, Tervin, Grace, Mabi, Kuya Sani, sa lahat po ng Team Boom. Kung gusto nyo, Tol Project, Ate Brenda, kung gusto nyo po ng mango, magsabi kayo dito. Comment lang po at titirahan ko kayo. Ano? Libreng mangga daw, galing kay Will. At kay B-Boy. Lalo na namang gagalaiti yung basher ko nito. 3 daw kay Kuya Elmer. Kuya Elmer, Yahoo Boom, sabi ni Tita Mami. Andiyan si Makbal eh. Makbal, pupunta ka ba Makbal? Sino yun? Si Jerry? Kero, shout out. Kapatid, kumusta kapatid? Salamat kapatid. Wala pa ang ano? Ay, Dalia, shout out. Bawi daw siya. Uy, kay Kuya Elmer daw, 3. Ikaw, ibibili pa. Sige na. May hindi lang ako. Wala si Daniel. Ayan. Mami ng ilang! Maraming salamat, Angels! Well, thank you so much for the blessing. Oy, ang mga team boom, sa mga kumuha, punta na kayo. Saglit lang guys, saglit lang. Salita ka na. Bali nabawasan uli yung ano sa tag-100. Bali ano na lang 21 to. Hintayin mo na lang tas 8 tas 21 to. Wala po yung nagbibigay sa amin. Sige. Papasuyo na lang ako kay Balot. Nandito naman si Balot. Sige na Tangkay. 3 tumpok daw, bawi. Ako. Oo, sige, Elmer. Yun, kaya mo na. Palsuhin mo na. Yan na sagay. Bali, ano na lang to, 21 tumpok na lang yung salunan. Tapos 1. Isang haba, ate, isang sandang. Isang haba na yan. Isang haba, piso. Ate, piso na isang haba, piso, isang haba. Yun! Untis ba asawa mo, John? Ate, piso. John, untis ba asawa mo? Buntis asawa mo? Buntis?
Buntis asawa mo? Katotoo na naman sinabi mo, oh. Delivery na naman, oh. Di ba nagsabi ka kanina? Oo, buntis ba? Ano yun? Oo, kumaka na rito. Piso, piso, piso. Wow. Ikaw, naani. Ikaw na, Jun. Ano, Venas, ubos. Kamay, hey, kamay. Ay, thank you. Sino ang sponsor niyan? Will. Saan itong bakla po? Nandyan. Ay, saan Jun? Ay, sabi na pumili. Saan na pumili? Arte mo, ah. Okay, Will. Thank you, ha. Salamat. Salamat sa manggang matamis. Happy ko. Thank you, kay Will. Love you. Ba't pa? Video nga ako. Tita Mami, Bonso, Mark, shout out. Mag-delete lang ako ng video ko kasi medyo masyadong ano. Dalawa Akon Will, B-Boy. Dalawa daw kay Kuya Elmer, ay Kuya Ate Robin. Yan, magbubura lang ako ng video, guys. Wala kasi magbibideo sa akin, wala sila ano eh. $100, $100. Tandaan na lang yan, ate. Isang hapa na piso, piso, piso. Piso, isang hapa, piso. Piso na lang isang hapa. Hapa, oh. Mabs, shout out, Mabs. Wala. Lang. Sang, shout sarang tirahan si Grace. Oo, sige. Wala yung mga personal dito, mga... Wait lang, hanapin ko lang si Christian. Meron yan, isang lagayan. Si Boy. Well, thank you so much, Well. Ilan ba kay Tatay Robin? Dalawa, kay Kuya Elmer, tatlo. Piso, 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 day, isang hapa, piso. B-Boy TV, thank you ulit at salamat sa lahat. Thank you, Will. Thank you sa Mingo. Thank you so much, guys. Tandaan lang, ate, isang hapa. Hi, Shang. Sir Will, thank you so much. At kay Kuya B-Boy. Welcome, pe. Dahil marami ka bang ginagawa? Dahil kung ano ako dahil? Okay lang? Video lang? Ha? Oo, mga ano lang, mga 5 minutes. Video naman, video mo lang. Pagkabalot ko lang. Ah, naka-play na yan.
Kupal! Tangina mo! Sa'yo ba nakatutok? Sabi ko magkano lang sa akin nakatutong hayop ka. Wala. Mga kore, magbabalot tayo ng mangga. Hindi na ni Will ito. Makakatigil na naman ang videographer ko. Salamat kay Will ito sa pagbili. Talagang iniwanan niyo pala talaga ako ngayon. Kasi ang bibigyan ko nito. Ubusin eh. Ano lang. Ay na. May bibigyan tayo. Hindi lang ito bibigyan. Pumili. Nagana ba? Ha? Ayos ba? Wow. Ito, bibigyan natin sila ate. Madam mo. Ano kayo bumili? Bibili na to. Galing kay sa sponsor ko kay Will ito. Thank you lang kayo kay Will. Okay po. Libre yan. YouTube po ako. Mark Duwaray TV pangalan ng aking channel. Thank you po. Thank you, Will. Salamat po na nga dyan. Mamilang-ilang. Salamat po. Dalawa sila, nandyan. Silang dalawa, bibigyan ko yan. So, si ano? Si Balot-Balot. Si Balot ang ating videographer. Uy, tingin mo dito, uy. Ano yan? Ay ba nakatutok yan? Gaganda nito, Lot. Ang matatamis to. No? Hindi ito maasim yan. Uy, hindi maasin. Akin yun, akin yun, akin yun. Akin yun. Walang maasin. Magkano ba daw yan, ya? Ha? Magkano daw? Sino nagtanong? Libre ito. Hindi na ito lahat. Bibigyan ko na lang kayo mamaya. Sana po po. So ito na lang sir. Free. Pero mag shout out ka lang dun sa sponsor ko. Kay Willie Coffee. Salamat. Kay Willie Coffee. Kay Willie Toy. Saan kayo yan? Ha? Saan po kayo? Pagka-Jessa. Gabi. Salamat yan. Salamat. Nag-YouTube kasi ako. Pangalan ng YouTube ko, Mark Joe Waray. Mark Joe Waray. Mark Joe, Waray TV Pasita. Pag sinerge niyo po yan sa YouTube, Mark Joe Waray. Lalabas agad yun niya yung pinakapasikat dito.
Uy, pero ka na. Wala rin bibili ka. Ang sir. Nagre-rebel din na si Ate Joy. Pag di ko daw siya binigyan, magwawala daw siya. Di mo wala ka na. Gano'n. Huwag kong labot. Huwag ako kuha ng pansit dito mamaya. Hoy! Di bibigyan ka nito natin. Ito na. Lali ka dito, lumapit ka dito. Hoy! May kutsin pala. Oh, dali. Kaya na. Yan, ako muna yung team boom. Mga ating mga ka-vloggers. Thank you, Will. Siyempre, kanino ba challenge yung inano? Bakit? Saka na, pag sinabi ng sponsor, sino mo yung hindi na pwedeng bilhin? Yun, si Ate Joy, bilhin mo. Balik na ko hindi. Ay, hindi ba ikaw? Kala ko yung si Ate Joy. Ay, nakatingin si Kuya Eric. Yari ka. Sabi niya na, sabi niya Eric, kupal ka ba, Mark? Canada. Mangga, galing Canada. Mangga, galing na nabagbag. Thank you. Okay na, nabalot na lahat. Thank you, Will. Ay, salamat kay Balon. Kanino ba yan kayo? Oh, kay Will. Oh, load sa'yo. Thank you. Thank you kay Will. Thank you kay Kuya Will. Pinamimigay ng mangga, sponsor na. Naanahon. Si Kriba ko pa naman sa mga. Oh, yeah. Salamat na kay Will. Pray. Sunod na lang. Mamaya, pre, pag may ano. Kasi unahin ko muna yung ano. Will, thank you so much. Ay, ano? Game na! Oh, game na ha! Ayan na. Ano? Hindi ko ito nito yung Kay... Sino ba yun nangihingi? Ay, Amador Lawrence, shout out. 15 viewers, thank you so much. Kay Kuya Elmer, ilan ba yung kay Kuya Elmer? Go Lawrence, punta na. Patitirahan kita ng mangga. Sino ba manghihingi? 3 tumpok. Aba, sige, 3 tumpok sa'yo. Pagbibigyan kita. Tapos sino yun? Kila Ate Brenda, 3 din. Ay, 2. Sa'yo, Grace, ilan ba sa'yo? Mabi, ilan ba sa'yo pa di? Isa sa'yo pa di, ha? Balik kay Kuya Elmer, 3. Tapos kay Pobreng Worker, kay Kuya Ate Brenda, 10. Grabe ka naman, Grace. Swapang ka naman. 10. Ano, gusto mo lahat, ah? Ay, sa'yo na lang lahat. Kay Kuya Elmer, 3. Kay Mabi TV, 1. Tapos kay Grace, 2. Kay Latol Project, 3. Dalawa kay Tate Robin. Tapos kay Elmer. Kay Mabi, 1. Kay Ate Brenda, 2. Drive muna ako, mga mahal. Sige lang, mag-drive ka lang dyan. Naanuhan naman kita ng mangga para sa'yo. Isang balot kay Mabi. Si Kuya Sanisin, kaya. Isa sa akin, boss. O, isa sa daw kay GGK TV. Sino pa nag-ano ng isa?
Puntahan nyo to ngayon. Oh, isa kay GGK TV. Sino pa? Yan. Nagdaan, nakapa na yung buro. Kunti na lang tumain, hindi... Yes, lalaki. Thanks Mark, bigyan mo ko. At din kay Beth. Sige, dalawa sa inyo, te. Dalawa sa inyo. Kung B-boy, di ako pwede, pre. Thank you sa again. Salamat, Amador Lawrence. Bigyan mo sila lahat, Mark, para hindi sila makagulo. Sabi ni Ken. Pwede dalawa pa ba sa akin? Oo, pwede naman dalawa. Kay Tatay Robin, dalawa din eh. Sa inyo pa lang, ubos na to eh. Sa inyo pa lang, ubos na. Sino pa? Huwag kalimutan ang video tour. Gusto mo mangga? Oo naman, may nag-libre ko. Wait lang po. Galing mo na. Salamat lang po tayo kay Willie Tuti. Hawakan niyo po. Pa? Oh, dinig yan. Ito hawakan niyo pa na hawakan. Ha? Wala po si Ate Pia. Uwi. Okay, salamat lang po tayo kay Willie Tuti. Galing sponsor ni Willie yan. Sige na. Sige po. Yan si nanay. Ilan taon na kayo? Ilan taon na po kayo? Ilan mga nasa 80? Hindi mo alam, hindi mo tanda ilan taon na po kayo? Yun lang. Yun lang. Bata pa kayo, 16 years old lang kayo, Nay, kasi di nyo po alam yung ilang taon kaya. Yung kulubot niya lang daw, sabi na. Joke lang po. Oh, sige. Di man nagtinda. Di man nagtinda si Ate Pia. Ay, Mabs, bigyan. Si Mabs, bigyan mo. Mabs Tadjakero? Oh, malayo ako. Idol B-Boy TV. Malayo si Mabs. Hindi po. Sige po, salamat po. Thumbs up, sabi ni Miss Mary. 16 viewers, thank you. Dan Connect, GGK TV, sabi ni Jigo. Ay, Jigo, gusto mo rin ba? Sa kanila palang B-Boy, wala na. Ubus na ito. Wala naman yan. Grabe naman yun, nauna pa ako sa'yo, tapos maunahan ko pa ako. Ay, bukas sa agahan mo ha. Kaya next solo ng oras kailangan. Bigyan mo ako niyan, Mark. Nasaan ka ba? Wala nang magic sa bahay. Ilan ba yun kay Kuya Elmer, 3. Kay Tatay Robin, 2, 5. Kay Mabi, 2, 7. Tapos kay Ate Brenda, 3, 10. Haluan ko na lang ng maliliit. Yan. Bali 3 kay Kuya Elmer, kay Tate Robin 2, kay Mabi 2. Tapos kay Ate Brenda 3. Tapos sino pa yon? Si GGK TV 1. Tapos yung kay Grace, ilang ba sa'yo sayang kay Grace? Grace, ilang ba sa'yo? Will, magsalamat kayo dyan kay Will ha. Sa isang kay Grace, ilang ba yun? Salamat din. Dalawa. Sino pa? Kuya Sane. Thank you so much, well. Basta kay Kuya Elmer, 3. Kay Tatay Robin, 2. Kay Mabi TV, 2. Bali 7. Kay Ate Brenda, kasama sa kapatid niya si Ate Beth, 3. Tapos kay Grace, 2. Isa kay GGK TV. Sino pa yung iba?
Salamat po, Sir Will, sabi ni Maps Tajakero. Miss Mary, salamat po. Jigo, Dan Connect na Maps Tajakero. Will, thank you so much, Will. Sino pa? Videotor? Oo pala, si Videotor. Si Kuya Sanisen. Bro Mark Jo, joke lang yun sa akin, nasa Pangasinan ako, aray ko. Kala ko malapit ka dito. Ayan, kay Videotor, isa. Sino pa? Eh, magkaibigan yan sila ni Jigo. Wala mo na lang. Si Jigo. Ayun, no? Bigyan mo si Sani, oh. Bibigyan ko dalawa. Nakakantang ko yun. Wala na naman ako yung Sani. Bibigyan ko nga ni. Ito nga ni. Ano ang pusa ni? Baka magtakbo na yun. Yan. Marami na yan. Hoy. Bilis mo naman umuwi. Una mo pa. Wala na akong dadalhin, B-Boy. B-Boy, wala na akong dadalhin sa tricycle driver, B-Boy. Iyan na lang natira, oh. Ito na lang. Wala. Ay, si Jano pala, si Jano. Si ano, Loy. Bigyan ko si Loy. Loy! Loy! Huwag ka na lang dito, wala na eh. Di, kuha ka na dito ng isang balot. Kuha ka na isang balot. Kahit, ano mo na yan. Salamat ka lang kay Will. Natawag kay Will. Salamat. Sige, bigay mo na yan, mga kapitbahay mo dyan. Ayan. Oo, pamigay na yan dito. Wala na, hindi na... Dito pala tayo mo. Dito pala, dami-dami na. Oh. Ayan mga order. Order yan, napakarami. Oh, di ba? Will, thank you so much. Order nila, oh. Yeah, kumuha ka na lang dito, ya. Kumuha ka na lang. Pili ka na lang dyan. Ano, te? Gusto mo? Kumuha ka na dyan, te. Free lang yan. Free na lang yan. Galing lang yan sa sponsor kay Will ito. Pwede ba anak dalawa? Pwede, isa lang po, isa lang. Oh! Salamat, Salamat. Salamat. Salamat lang kayo, Will. Salamat po. Salamat. Salamat ka, magpasalamat. Kanino mo po yan? Kay Will, kay Will. Iwang, pasalamat ka. Will 2-8. Inaka sa CCTV. Thank you, Will 2-8. Uy! Salamat ito. Salamat. Boss. Wash out. Magkano yan? Kala mo bayaran eh. Kano yan? Kano daw yan? Kala mo babayaran eh. Papasalamat ka na, magkano yan? Ito mga kawaray, nandito yung mga sa Team Boom at sa ibang nag-ano sa akin. Nandito lahat yun sa kanila. Kay Kuya Elmar nandito, bali 3. Kay Tatay Robin 2. Kay Mabi TV 2. Kay Ate Brenda 3 para sa kapatid niya yung isa. Kasi 2 sila ni ano eh. Ate Brenda Tool Project, kaya 2 sila. Tag-isa sila. Para wala silang away ni Ate Brenda. Para hindi sila mag-share doon sa isang balot.
Tag-isang balot sila. Pwede sila magkanya-kanya. Si Mark dyan, wala. Di, nakain si Mark dyan yan. Kinakain ni Mark dyan, iba. Cake. Agi daw. Di, binaba sa Mark. God bless, sir. Ano ba yun? Baka wala para kay Mark dyan. Logi si Mark dyan, wala. Meron pa dun mga kasahay. Ay, nag-ano ba si Be? Tirahan? Okay, ito. Nandyan, mayroon. Sobra yan. Nilinagay ko dito sa ano. Hello po, Ate Brenda, sabi ni Diego. Tatlo to. Ito. Kuya Elmer, tatlo. Tapos, kay Tatay Ruben. Kay Ate Brenda. Ate Brenda, tatlo. Tapos kay Mabi, dalawa. Tapos kay Videotor, isa. Tapos sino pa yun? Si Grace, dalawa. Kay Kuya Sunny Sen, dalawa din. Dalawa din kay Kuya Sunny Sen. Tapos Kuya Sunny Sen. Ito ba yun? Ito tira eh, sa amin. Wala, apat pa to. Bali ilang balot to? 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 19 balot to lahat nandito. Ay, Joseph. Ay, si Marie, Moika, shout out sa iyo, bro. Thank you so much. Bali dito makakuha yung ano, yung para sa mga people. Kuya Elmer, Tatay Ruben, dalawa. Mati Timmy, dalawa. Kuya Sunny, dalawa. Chris, dalawa. Kay Tol Pop Project, tatlo. Tama na Ate Brenda. Sa video to. Sa iba pa, kay JGC TV. At sa amin. Hello. Wala na ba ako na ibang nakalimutan? Again, thanks so much, well, from Mamilang Ilang. Thank you, Mamilang Ilang. May galaw surat po, Joseph Marie Mojica, sabi ni Mabs. Dan Connect. Si Brenda. Salamat po. Nakakawi rin ako maaga. Sana akong paninda. Thank you, Will. Thank you so much, Will. A blessing. Magkano po ba isang plastic mangga? Bayad na yan, Gigo. Binili ni Will ito 8. Bayad yan, bayad. Aba, Tiyanak. Shout out, Tiyanak. Adaling ko to sa bahay. Doon ko sila papapuntahin. Pahinga lang ako. Ay, mainit. Ah, okay po. Oh, bayad na yan. Binayaran ni Willie to 8. Maganda yan kasi mainit, makakauwi ka na maaga. Thank you, Sir Will, sabi natin Brenda.
Hi, Chanak, sabi ni Mary Grace. Mami lang ilang, Miguel shoutout, sabi ni Ate Brenda. Kasi nang nakaraan, bumili si Mami lang ilang, hindi ako nag-alok doon sa Timbong. Kasi, konti lang. Para maano naman. Nice, ubos agad. Thank you po sa Ewell. Si Ewell ang naging ano. At B-Boy TV, thank you. Yung buto mark sa akin na lahat. Sa akin, salamat. Aray ko. Sa'yo na yung buto? Anong buto? Buto. Manoy Mabi, Miguel Osarag, sabi natin Brenda. Maraming pawis ko. Nagbigay pala ako sa nila dito. Yung 4 sila. Si Balot, Ate, Kuya, ano to siya. Yung iba hindi ko binigyan dito. Kasi, ano, lagi naman sila nabibigyan. Lagi naman sila nakakuha. Inubos na ng Will. Opo, inubos na mamilang ilang. Wala na po. Bali, 22 tumpok at 8 tumpok na ano. 22 tumpok na tag 100 tapos 8 tumpok na tag 70. Kaya Kuya Sani, mayroon siya rito. Di na nagtira sa ilang-ilang. Yes po, mamilang ilang. Wala na po. Sunod ko haka ng 10 kaing. Ano ko, hindi ano ka? Kulang, swertihan lang yan. Swerte lang tayo kay Will. Si Will ang nagkukusa talaga bumili. Ako, di na ako nagpapaano. Hindi ako nagsasabi na bumili kayo. Nagkukusa talaga si Will na bumili. Si dati pa yan ko lang. Hindi pa na talagang ano na yan si Will sa amin. Lagi yung bumibili sa akin. Dati sa Yuti pa paninda ko nun. Una dyan si Chanak. First sponsor ko dyan si Chanak. Bumibili ng sa Yuti ko. Isang 2 kariton binibili ni Chanak na tumpok kong sa Yuti nun. Sabi niya, magkano ba yan? Isang kariton. Na umaabot yun ng mga 1.5. Sige, kunin ko na lahat yan. Mangga na lang lagi. Kunin mo, hindi. Ayaw. Baka walang mangga bukas. Si Chanak, ano yan? Legit na ano ko yan. Sponsor din nila namin ni B-Boy. Balikan kita pag diri na ako mag-drive. Sige lang. Jigo, layo mo kasi. Sabi ni Elang. Mainit. Min ko po ito. Bago lang po ako Mabi TV. Sabi ni Jigo. Oh, bago lang yan si Jigo. Kaibigan niya yung video tour yan. Ano? Mabi. Sa Webes, huwag niyong kalimutan ng pangako natin kay Mamilang Ilang na pupunta tayo kay Tay Alex. Baka puro kayo kwento. Tapos yung kwento nyo, ano lang pala, drawing lang. Baka mamaya maging drawing na naman yung kwento nyo, ha? Webes yun, ha? Taga-Kamarin, Caloocan ako, sabi ni Jigo. Oh, malapit lang. Si GJK TV, pupunta kaya yun? Sana puntahan niya. Bali 19 tumpok to, balot. Salamat ko lang, naka-stop naman. Wala nga pamasahe, yun lang. Maglakad ka. Alam, dalhin ko pa to sa'yo, Grace. Bahala ka sa buhay mo. Oo nga, mami, masarap pa naman ng mangga. Oo. Malalaki pa naman to. Dalawang tayo na kuha ko. Puro mga ganito. Tingnan mo naman. Oh. Pero yung maliliit, daming hilaw ito. Pero ito mga ganda to. Wow. Quality to. Hala, naka-order na si ako ng Fresh S-GG. Mamilang ilang, tuloy po kami. Huwag po kayo mag-alala. Tuloy po kami. Tuloy po yan, tuloy. Yeah.
Ubos na daw eh. Mayroon pa. Kaso ganito lang kaliliit. Sinobrahan ko nga to. Valenzuela ako kulang. Sa Valenzuela ako kulang. Yung pico, maliliit yon. Ang kalabaw, malalaki. Opo, Tita Mami. Huwag ka mag-alala, Jigo. Pabibilhin kita. Promise, basta punta ka na lang. Sabi ni B-Boy. Maglakad ka na, Ate Grace. Lapit na lang pala kay Mark. Malayo ang Valenzuela. B-Boy, malayo ang Jigo. Malayo ba? Alvin Turin, shout out. Sabi ko sa'yo. Pipit ko lang ang aking kalati. Saglit lang ha. Hintay ko lang Tatay Robin, pupunta yun. Diyan na yung mga Tatay Robin. Hintayin ko lang ang Tatay Robin. Para magawa niya yung ganyan. Well, thank you so much, Wal. I'm already done. 4 na kain yun. Yung tininda ko. Thank you so much, Wal, sa blessing. Wala na po, bayad na po yan. Bayad na. Mayroon na mamayari. Mega love shoutout po, sabi ni Elvin Turin, sabi ni Ma'am Stadjakero. Ate Grace, makulimlim po. Naon haha. Ay, Kuya Sani, may 2 tumpok ka dito, Kuya Sani, Sen. Galing kay Willie 28 na mangga. Salamat ka. Kahit hindi ka pumasok kanina, tinirahan ka namin, baka makalimutan ka namin na ikaw pala ang aming founder. Sani, sabi ni Mamilang-ilang. 19 viewers, thank you po. Yan mo, pag hindi ako hindi mo yung ginagawa sa akin, binibless ako ni Lord. Dahil sa naninira sa akin, lalo akong binibless ni Lord. Lalo magagalit yun. Maraming salamat. Salamat, love you brother. Sangkay, pwede patikin yan? O pwede naman. Halika dito, tikman mo to. Yakin yun. Pinasan yun. Morning all, sabi nito, all tol please, shout out sa'yo tol please. Sana makatanggap ng mangga. Kuya Will, next time, sabi ni Diego. Hi nak Chris, sabi ni Mamilang-ilang gwapo sa Tuesday, pwede pa ba? Tuesday? Naku, wala na si Raya yun. Ba't Tuesday pa? Bukas na lang, kunin mo linggo. Masisira yan. Aba. Kasi gabi na ako makakauwi mamaya at bukas at may street duty ako. Yun lang. Ewan ko sa'yo. Di yan pwede sa Tuesday. Wala yan. Sisira yan. Bigay mo na lang kay Kuya Robin. Sayang naman. Hindi mo kukunin. Bulok na yun mano sa Tuesday. O, bulok talaga yun. Okay lang kay Kuya Robin. O, sige. Uy, andito na. O, speaking ng Tatay Robin, andito na. Hoy! Thank you, well. Pinapibigyan yung dalawa ni Kuya Sani sa iyo. Gano'n? Oo. Bakit si Sana ayaw? Hindi niya mapupunta dyan. Pupuntahan Tuesday pa daw eh. Ay, matagal yun. Sabihin,
Dalawa tapos Yung dalawa mo. apat akin. Ay, ibablog ko na naman yan doon. Paldo na naman ang Tatay Robin. Ay, Yung tayo lang pala sa akin, parang may vlog din. Pwede na ulit. damage daw. Ay, set out. Nandyan na. Grace. Nandyan na agad. Grace, set out. Sino ba yun? Sanay. Bigay ko na yung ano. Kay Kuya Elmer, 3. Sa'yo 4. Bali 4 sa'yo. Aha. Kay Kuya Sani. Yan, Kuya Sani. Pasalamat kayo. Ay, Sanay. Sanay boy, thank you. Sanay. Salamat. Panoorin mo lang yung vlog ko kasi ano ko rin yun, ibibigay doon sa kapitbahay. Sanay. Hindi naman may papagbigay ng anak mo yan. Pag nakita yan. Ay, yun Napanood niya, mo pa oh. naman, oh. Napanood mo? Oo, napanood Putik ko. na yan, ayaw ipabigay. Sabi niya, huwag mo ibigay. Pagbukas. Sabi mo na lang, tira mo yung dalawa. Yung dalawa, ibigay mo na lang. Alam mo, pagbukas ko, diretsyon, balat ka agad na. So, sabi ko, huwag kayo magtaka kasi naglihi ito ng mangga. Araw-gabi, kumakain to. Yung bunso ko, sabi nga ni Pamilang Ilang, okay lang yung bunso. Sige, kain para lumaki ka. Pasaway talaga. Well, thank you. At saka, B-Boy, salamat. Pamilang ilang. Pamilang Ilang, thank you po. More blessing to you. Gusto mong bumili ibang paninda mamilang ilang. Huwag muna, sunod na lang. Sabi ba? Wala naman, hindi ko makita kasi Amaze the light. Ang liit. Ito naman. Ang bunso susugod dyan, Tay Robin. Sabi, sinong bunso? Gwapo, bahala ka sa ilang-ilang akin next week. Aba, ilang-ilang, bigyan mo shoutout guys. Sabi ni Joseph. Thanks Ninang, sabi ni Chris Motovlog. Yan ang very good si Tay Robin. Mabilis punta agad, sabi ni Tay Brenda. Malapit na. Tay Robin, anong sasama ka ba sa akin? Saan? Sabi ni Wabi. Sabi boy. Well, thank you. I love you, brother. Sabi ni Sunny Sen. Basta ang pugi, ubos talaga ang paninda. Sir, hindi naman. Maswerte lang tayo. Binibless tayo ni Lord. Manoy, Mabi, Migalaw Sarap. Sabi ni Kuya Sunny. Erap, Migalaw Sarap. Bunso. Ang bunso ng Tatay Robin Mark Jo. Oo. Bunso. Opo. Nandoon, natutulog pa. Pag dating ko noon. Sigurado, papakpakin na naman yung mangga. Watching from Zambales, sabi ni Fernando Labisoria. Shout out. Manoy Sunny, may galaw shout out. Sabi ni Mabi TV. Tol, Chris Motovlog. Sabi ni Kuya Sunny Sen. Tol Sunny Yahoo. Sabi ni Joseph. Thank you, boy. Well, mamilang ilang. Thank you. Ay, Mabi, shout out. Mabi. Ay, Madi, shout out sa'yo. Hoy, paano pag video pag mag-drive na ako? Kabayaan na ako galing Lumintree. Sige lang, Madi. Mabi TV. Idol Sunny, paring Chris, shout out, sabi ni Madi Katigbak. Dan Connect, Sunny Sen, sabi ni Jago, Explorer. Jago, may galaw shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Ingat sa biyahe, Mabi, sabi ni Mamilang Ilang. Boss Madi, may galaw shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Sunny Sen, official boom, sabi ni Elmer Ogay. Hi Madi, sabi ni Mamilang Ilang. Likewise po, Sir Sunny, sabi ni Jago. Buti nag-vlog ka, Tay. Ha? Buti nag-vlog ka. Opa, ano na dito? Nakasakay ako ng ano. Ate Criselda, salamat. Ninang ilang-ilang shout out, sabi ni Madi Katigbak. Salamat sa 14 viewers. Well, thank you so much, well. Madi Katigbak, may galaw shout out, sabi ni Jo Marie o si Marie Mojica.
Maraming salamat, Ma'am Ilang-Ilang at saka Silda sa mga palipad nyo. $98 na ako. 98 na? Oh, 98. $2 na lang. 98.92. $2 na lang. $2 na lang. Sahod ka na next month. Salamat, salamat. Mamilang-ilang, thank you po sa pag-ulay kahapon. Palipad. Kuya Robin, ingat-ingat, sabi ni Kuya Saniten. Ingat kapatid Robins, pauwi, sabi ni Tita Mami. Oy, Tita Mami. Thank you. Ilang watch hour ka na? Tita Mami Miguelaw Sharat, Ninang, ilang-ilang, bilhin na kayo. Balot na lang ang aray. 120 isang balot, 5 pieces ang laman. 5 pieces ang kiyat-kiyat. Malalaki siguro yan. Paldo na siya. Ikaw, Tay, Robin, sure na yan. Sabi na ilang-alang, Oo naman, mamilang-ilang kasi dahil sa blessing mo. Bigay. Ang binababa ay tinataas, ang inaapi ay ang binababa ay tinataas, ang inaapi pinagpapala, ganyan Mark. Opo, Tama yun. totoo yun, Tita Mami. Totoo yun. Oo, malalaki are. Sabi ni Madi Katigbak. Tama yun, tama. Cherry, shout out sa'yo, Cherry. Uwi ka na ba, Tay? Wala pa kapahin. Pahinga ka muna. Tubig gusto mo? Okay lang yun. Tubig na, hindi malamig. Okay lang yun. Okay lang yun. Hindi na. Maliit na. Sige, maliit na lang. Team Tacloban, shout out. Inom ka muna tubig kay may... Thank you. May tubig. Ay, mainit tubig. Mainit. Mainit. Ay, salamat. Sa Malakom. Sa Malayko. Wow, congrats Kuya Robin. Sabi ni Kuya Elmer. Sa Malayko. Ilang months ka ba bago uli makasahod? 4 months? 6. Di. December. Wala. January, December. January, February, March, April, May. June. 6 months. Ngayon ka lang yun makasahod. Ngayon lang ako. Tatay Robin, shout out. Sabi ni Madi Katigbak. Oy, Madi. Kumusta ang Bukana? Ikaw papunta ka na ba? Kuya. Ay, Ano? sino yung bukana yun, di ba? Batangas yun. Batangas. Ay, Batangas. Ano sa... Tagaroon yan sila. Ano sa Andoy, Jerry? Sabi ni Tita Mami. B-boy, shout out. Sabi ni Madi. Sa akin, mga 40 pa. Siguro. Kulang ang dollar. Sabi ni Kuya Almer. Dan Connect, Madi Katigbak. Sabi ni Jego. Salamat, Jego, sa pag-connect. Guys, yung nakapin, basuhin na lang. Mabili kasi kanina. Mabili. Umaga pa, no? Sabado ngayon, di ba? Mabili kanina yung mangga. Hindi ko nakita ko. Nagbintahan ko kanina, 100, tapos 80. 70 na ako ng kunti na lang. Tay Robin, sabi ni Tol Project. Oy! Tay Robin, may galaw sa tabi Project! ng Perselda. Shout out. Ay, Project, sabi nilang alang. Okay lang, Tatay Robin, ari ingat, binibenta ko na. Aring, karagatan. Bini, ari mo. Ibuhangin, ibenta. Binibenta mo na rin. Benta mo na yung tubig per kilo, Madi. Project, shout out, sabi ni Madi. Tol Yahoo boom, sabi ni Project. Kumusta si Consiel Lando? Anong sakit ni Consiel Lando? Okay na si Konsyal? Gumaling na. Madi, sabi ni Mami lang elang. Tol G, Yahoo, sabi boom, sabi ni Kuya Almer. Project init. Manay Kumusta Sunny, ni Consiel boom. Lando? Pumasok yung nakara sa live ko. Konsyal Oo, lang. nakita ko ngayon. No? Manay Sunny, boom. Bibilhin nyo na, ari, tinda ko ninang ilang-ilang, sabi ni Madi Katigbak.
Anong Bilhin paninda nyo mo, na po. pare? Ano daw, get. Yung get yan? Oh, 4 na piraso daw, 120. Ay, 5 ata. 5 ata. 4. Diretso na ako sa bahay mo, Mark. Sige, Kuya Almar. Dadalhin ko naman to. Nintay ko lang din si Tate Robin kasi sigurado dito yung mga iba. Bukas ko ito kukunin or mamaya. Sa bahay ko na ito dadalhin. Uli na ninyo. Naku, ang sakit ni Konsyal Lando. Nauubos na ang buhok kasi kalbo na. Aray mo, mad. Pati ako, tingnan mo. Pakikumusta na lang. Bawal birthday mo na. Pade. Pauwi ka na ngayon, Tol Mark. Mamaya pa, maya. Tol, project. Paldo na naman, sabi ni Tol Project. Oo. Paldo. Kuya Robin, bili na bagoong, sabi ni Kuya Sanisen. Good morning, Miguel shout out, sabi ni Pemix Vlog. Ayan mo yan, tay. Atras naman po yan. Miguel shout everyone. Tambay lang, idol. Sige lang, Ate Pemix. Salamat po. Harang pa, salamat sa paharang. Pemix, Miguel shout out, sabi ng Kuya Sanisen. Sanisen, salamat ha, Sanisen. Elec Girl, shout out, sabi ni Kuya Sanisen. Kahapon, 2 beses ko pinandar yung ano. Galing mo, Madi. Haha, Playlist. isa ka ring napakapanot na. Aray ko, sabi ni Mamilang Ella. Sharon, sabi ni Project. Kuya Rubin, walang anuman, sabi ni Kuya Sanisen. Kuya Pugi, sabi ni Mary Grace. Salamat po sa 17 viewers na nakatambay dyan at 47 thumbs up. Andar yun, yung isa kong cellphone. Ano si Elmer eh. Meron Tol G, daan mo. Oh, may 3 ka dito, Tol Project. May 60 ka lang. Paano ganito? Ay, 50 po. Kasama na yung plastic. Ah, hindi pwede sa akin. Tate. Ah. Ah, ah. bayad na po. Pinakyaw ng ano. Sponsor namin nasa Hawaii. Salamat po. Nandito na ang Tatay Robin. Bali yung dalawang kay Kuya, para kay Kuya Sane, ibibigay na lang niya kay Tatay Robin. Oh, yan. Thank you. Bali ang kay Tatay Robin dadalhin ngayon, bali 4 na manggang balot. 4 na balot na mangga. Yun. Salamat. Yari na, busog na naman ang anak, anak ni Bunso. Tatay Robin. Bunso po, mahilig, busog. Mahilig sa mangga. Kahit yung nakaraan, di ba mga may law-ilaw pa yun? Ay, pinapakagan eh. Matamis kasi yun. Ayun, Pinapak. 4. Bali kay Tatay Robin. Nasa si Tatay Robin dyan. Pati yung Pero isa gagawin dyan yan. pati yung isa kong ano, mahilig din yun. Yung isa kong nasa bahay Anak, na yun. sige po, Ninang, pag nagkita ko, kakamustahin ko kayo. Sabi ni Madi. Thanks, Madi, sabi ni Mami Langilang. Bibili sana si Mami Langilang kasi inubos ni Will. Ah, Kunti na lang kasi yun, bali 22 tumpok tas 8, natag 70, tapos 22 tumpok na ano, tag 100. Uswil. 2,000, tapos yung 8 tumpok na tag 70. 47. 400. Abot. 2,760 lang. 7, no? Nakakabili naman ako ng ulam nito. Mabuti di po. Buto-buto. Mabuti di po papasok yung ano ko. Hindi yan papasok kasi kilala na yan eh. Taga rito lang yan, hindi yan ano. Hindi, kailan na. Wala na po, bayad na po. Bayad na po, sorry. Paano yan? Bibili na ang ninang ilang-ilang ng tinda ko. Di maganda. Mamilang-ilang, bilhin mo na yung paninda ni... Kasi konti na lang po yan. Ninang ilang-ilang next week na mamakyaw ng makapunta ako. Sabi ni... Inubos na niya. Kasi last tira na lang si ako, sabi ni Mamilang-ilang. 8 balot na lang are, ninang ilang-ilang. Gwapo, shout out sa kambal mo. Oo, gwapo yun.
Gwapo yun, kaso manyakis nga lang. Ano ba, kuya? Ano ba? Ano bang gagawin niya? Grabe ang Sunny Sen. Naging ninang si ako. Ha ha ha. Oo. Papakasalan ni Kuya Sunny Sen yung kanyang ano, kabit na daga. Elang-elang, sabi ni Kuya Sunny Sen. Elang-elang, dami ka ng inaanak, sabi ni Tita Mami. Yes, Tita Mami. No problem, Sunny Sen, but please don't forget sa 25. Oo, yun lang. Ayun ang kondisyon. Yun lang. Sure po kami ni Tatay Robin, si Madi, si Mabi. Sure yun. Kasama. Hello, uy, may bagong ano, pasok. Hindi ko maintindihan ang sinasabi. Maaga pa tayo alis. Tita Mami, siya. 4. Alas 4 nga. Punta ko dito. Saan tayo sasakay? Dito o Hindi ko alam kung saan. Pero punta ka na lang dito, tapos punta tayo. Sabi nila, Commonwealth daw. kung Commonwealth, sa may ano yan eh. Sa may Commonwealth Market. Mami lang Meron iwan doon ako. sa may Riverside. Walang kay. Papunta mo Talban. Idol Sunny, may dalaga din sa amin sa Bukana. Baka gusto mo, sabi ni Madi. Aba. Lahat na may condition, Mark Jo. Opo, ma'am, ilang totoo. Manila Day po, 24 ng June. Sabi ni Jago, ayos. Diyan ako matutulog, Mark, sa Marcoles. Sige po, Kuya Almar, no problem po. Bahala ka dyan, B-boy, ayaw mo sumama eh. Diretso Sabi na. na lang, Boss Madi, BCC ako. Apat na Ibig piraso sabihin lang. matuturo si sa Merkules, diretso na. Oo. Hindi, sa Huwebes kasi ang alis natin. Oo. Kasi sinadya ko rin yung Huwebes ko kasi matumal din yun. Friday. Uwi tayo ng Friday ng umaga or hapon. Kahit mga tanghali. O tanghali. Di naman magiinom dun eh. Oo. Di naman kayo nagiinom ni Tatay Alex. Kami lang ni Tol Project. Talasingin ko si Tol Project para hindi makauwi. Pag nalasing yan, hindi makauwi yan. Hindi mo kauwi eh, may bisikleta yun. Kung bibisikleta, layo-layo na bibisikleta. Akala ko Labas dila, karga niya si Ate Brenda kasama. Hindi pwede yun. Saway yun, baka Monowar, Hosen, shout out. marayos na. Project B-Boy, shout out. Gwapo, yung June 25 ba? Oo, ngayong June 25, West. Pupunta ka na Tatay Alex. Makikipagkita tayo sa Team Ilang-Ilang. Carmona Rizal. Cardona Rizal? Cardona Rizal. Cardona Rizal. Pemex Boom, sabi ni B-Boy. Uwi lang ako. Ay, uwi ka lang ba? Pag nakauwi ka, ay lalasingin ka kita eh. Sama mo si Ate Brenda eh. Pag di mo sinama yan, yari ka. Di ka na pauwiin yan. Kala ko, dami Si Brenda, pag di ka sinama ni Tol Project, wag mo nang pauwiin ng bahay yan. Adol sana pakasalan mo na si B-Boy, sabi ni Madit Katigba. Pimex, sabi ni Ma'am Elang-Elang, saan po kayo pupunta, Kuya Mark? Sabi ni Diego, pupunta kami kay Tatay Alex sa aming sa aming mabait na kanang kamay ni Ma'am Ilang-Ilang ng Tatay Alex. Ano daw, sabi ng Madi? Ay, ewan ko pa Ma'am Ilang-Ilang. Madi, ayoko kay Sunny Sen. Burara yan. Aray ko. Baka mas nauna pa malasing kaysa kay Kuya Project. Totoo naman yun. Maganda kung Star Mall crossing diretso si na Cordona, sabi niya. Bus? sabi. Dito, may bus dito oh. Hindi, sino sabi? Sabi niya tababa tayo dun sa Star Mall. Oo. Cruising Ang nga. Daluyong. Cruising nga. Doon nga bumababa. Dito na lang tayo sumakay. Bus. Dito, meron din dito. O yun nga, dyan dito, sa may babaan. Si Mabi, alam din ni Mabi yan. Boss dun sa Madi, Star ayaw Wars, na may sa akin. Mandaluyong yan. Doon nga. Doon ako bumababa eh. Sumasakay ako dito galing Nubaliches na bus, papuntang, bayahing Pasay yun eh. Oo. Pasay. Tama, Pasay. Bumababa lang ako sa may Star Mall. Boss Madi, ayaw sa akin ni B-Boy. Hindi talaga siya makakauwi. Yari ka.
Tamami, Jigaboom. Pwede rin sa may Riverside, Commonwealth. Dito yan, Siya tayo na lang magpapakasal, B-boy. Ayaw mo kay Idol Sunny eh. Sabi ni Man. Diretso yung kay ano. Hi, grandfather. Use hot. Yes. Sprint. Hi, Karen. Boy, pag sa amin daming lipat. Oh, amusit ka, Madi. Oh, dito nga, pag nagbas tayo dito, bababa tayo sa Star Mall. Isang sakayan lang 'yun. Dito oh, sa may ano, sa may police station, meron diyan sakayan na bus papuntang papuntang Star Mall, papuntang Pasay na biyahe. Boss Madi, si B-boy mas gusto sa iba, ayaw sa malaki tulad ko. Aray ka. Sumakay kayo ng bus papunta sa may Ninong Alex pa. Abay, sa bus na rin kayo baba. Visit ka Madi. Criselda, B-boy, ilang. Ayun, kinuha nila. Kasi yung kung sinong kumuha nun. Dinabas ko yun eh. Ay, John! Asan daw yung karton? Ayun pa na ginamit. Ay, pala rin ba hindi? Gamitin pantulog daw. Sanisen, malaking katangahan pag pinatulan ka. Kapag pinatulan kita, aray ko, grabe ka naman. Grabe ka naman. Grabe naman ang B-boy. Sakit naman nun. Hurts. Mga buang. Magkikita-kita ang mga senior citizen. Ouch. Mamilang-ilang, magkikita-kita po ang mga senior citizen. Lalo na pag sumama ang Kuya Sanicel, Tatay Alex, Tatay Robin, Kuya Jerry. Kami lang mga bata ni Mads Tabjakero. Ay, sasama si Mads? Si Mabs pupunta yun. Pupunta Kasi pala, no? umorder si Mamilang-ilang kay Mabs Tabjakero ng isda na fresh. Dadalhin ni Mabs. Malapit na siya doon. Boy, mas tanga ako pag pinatulang kita. Buisit ka po, boy. Well, viewers at 50 thumbs up, thank you. Ang init ng cellphone. Mainit kasi dito. Ha? Ang init. Nagahang na yung cellphone. Mukhang kailangan ko na naman ato ang utang ng cellphone. Pagpuro ka. Dami ka ng binura. Ang All maps. ang piliin mo, ito na lang, mangutang ka ng halimbawa, mangutang ka. Samsung na lang. Meron taga 17 dyan o 18. Ayan ang gagawin mo. Mahina yun. Ha? Mahina. Meron naman taga Mabs, shout out. Sabi ni Madi Katigba. hulugan. Oh. Ako yan ang gagawin mo. Hi Prodil, shout out Prodil. Magandang hapon na sa iyo dyan. Well, thank you so much, Well. Huwag pasukin ang utang, Diyos mio, sabi ng Mamilang-ilang. Hindi nga po, nagpaplano lang po kami. Bapo, bili. Wow. Di wow. Paldo ka. Plano na kami kasi wala, mga rendito kasi ito namin. Hi Prodel, sabi nilang na lang. Mega shoutout po Kuya Prodel, sabi ni Bams Tajakero. Prodel, thank you. Sanisan, tawa si Kuya Sanis. Bumili ka ng sayo, huwag kang aray mo dyan. Hoy, makakapunta ka daw sa 25. Kailangan Tatay Alex. Mag-iihaw kami doon. Magkikilaw kami. Ang Mabi. Sana ang Mabi totoo, hindi kwento. Kasi si Mabi, minsan, drawing lang to minsan eh. Akin nga, CP puro tip na. 5 years na ba naman.
Ari, aking sipi. Ah, yun lang. Sa akin, 6 years na. Umiinit. Lahat ng mumurahin basta't bago at cash. Siya, di ba? Walang sakit sa bulsa, Marjo. Po, mamilang pro. Ate Marty, thank you po ba? Kahit mega love shout out po Ate Marty, sabi ni Ma'am Stadia Pero. Hi, Marchi, sabi ni Ma'am Elang Elang. Ate Marchi, thank you Ate Marchi. Jel Rihanna. Mega love shout po Ate Jel, sabi ni Ma'am Stadia Pero. Ninang walang pambili ang cash. Ninang walang pambili ng cash. Yun lang, Madi. Gwapo dala kasugpo at tilapyang Batangas ha. Sa 20 at bangus. Paborito ko kasi. Iba naman yung gusto mong tilapia, yung laway-laway eh. Mayroon nga order. Di ako magdadala ng isda rito, galing dito. Ang dadaling ko lang dito, rekado lang, gulay at mangga para kay Nanay Jo at kay Tatay Alex. Well, konting tiis na lang, madital may pangkas na. Yes, oo, pipino. Tamang basa lang, hair. Well, konting tiis na lang, madital may pangkas na. Yes. Ano si Will? Operahan? Sino? Si Will? Opera daw? Hindi ko nakitik siya nila. Opera? Oo, sabi na. Sa heart? Oo. Hindi yun. Si ano yun? Si William Warren? Ay, akala. Hindi si Will. Siguro, akala ko. Si William ano yun? Warren? William Warren. Saka? Tilapia isang Batangas, hindi yung katawan na mataas at nasa pagitan ng hita. Hindi yun. Huy. Kulari ka. Tamo. Daming tilapia doon, malalaki pa sa lugar ni Kuya Alex. Oo, Kuya Elmer. Oo, wala po dyan ang mayari. Mabisita lang po kami. Nay, sorry. Di ko akin yan. Di ko amin yan. Hindi po amin. Umalis yung mayari. Yan po kasi. Hindi bibili yan. Oh. Palima-lima lang eh. Matagal at taon na ako di nakakain ng tilapyang Batangas. May premier Ate Gwen. May premier ba sa Ate Gwen? Kita mami? Nagugutom tuloy ako, sabi ni Kuya Sanisen. Kainin mo na yung nasa sabi mo. May premier ba ang Tita Mami? Magpili na lang mamaya. Oh guys, may premier ba lang ang Tita Mami? Mag-e-end na ako kaya. Anong oras na ba? 150. Ikaw go. Dini sa amin daming tilapia na tulay. Sa tulay. Aray ko. Dito sa amin daming tilapia sa tulay. Ibang tulay yun eh. Guys, bukas ha. Premier ko ha ng 10 AM. Wala kami paki dyan sa premier mo bukas. Kuya Sanis yan. Wala ka sa buhay mo. Ngayon upo 12 PM sabi natin Brenda. Mamaya na pag-start premier. Mamaya ba? Sige, hintayin ko na lang. 13 minutes. About sa reunion yung premier ko. Walang katapusang reunion yan, no? Ano yan kay? Si Kuya Sanis eh. Walang katapusan na reunion. Nakarampay ang reunion na yun. Reunion din ngayon. Boss Madi, ayaw ko yung
Ayoko kung tilapyang nasa kay. Delikado yon. Bukas pa pala. Ah, bukas ba? Ah, bukas ba? Yun lang. Kala ko ngayon na eh. Ate Brenda naman. Maya ka na mag-end. Idol Sunny, sa December mo na i-public ang premiere mo. Ano yan? Next reunion na ba, Madi? Na lang ano? Gwapo, matagal ko na edit ang reunion. Ah, matagal. Ah, ibig sabihin maganda yan. Akala ko ngayon, sabi natin Brenda. Sige, ingat sa lahat. Kita kids all around, sabi ni Mami Langilang. Sige po, Mami Langilang. Thank you po. Thank you po. Salamat po. Nahihirapan ako, sabi ni Kuya Sanisin. Ingat po, Ninang Elang-Elang, sabi ni Madi Katigbak. Guys, pasalamat kayo kay, kay Willie 28. Ay, Madi, Mabi. Sa 25 ba, baka na naman drawing ka. Inaasahan ka ni Ma'am Ilang-Ilang na pupunta ka. Nako, nag-order na siya ng isda mo. Sabi mo na magkikilaw ka. Ayun, mayroon na. Baka hindi ka pumunta, buka mamaya puro ka lang drawing na naman na parang yung pinag-usapan natin dati nila Kuya Elmer, si Kuya Elmer lang nakasama, ikaw hindi. Umayos ka diha. Ninang Ilang-Ilang, ingat po, God bless. Tapos sabihin mo, Padi, may schedule pala akong ganito. Pag-send ka na naman sa akin na may schedule ka. Huwag kang paasa dyan. Bahala ka. Paasa. Oh. Ninang Ilang-Ilang, ingat po, God bless. Ang ingat dito tayo, no? Ay, Ganda mo, no? Mabuti sa inyo, hindi. mainit din. Sa amin kasi may kahoy na malaki. Saka sigang flow kasi may bahay. Silog. Pero ganun ba na mainit ba? Yung likod, may likod ba kayo nun? May likod yung bahay mo? Dikit-dikit lang. Paano? Wala kang bintana? Wala akong bintana dito. Hindi, yung sa taas. Ah, mo. Mainit. Wait, yeah. Wala na. Bus na? Ano na yan? Nasa lahat na ng ano yan. Mainit. Mainit pa. Mahaling isda pa naman pinabili. Oo. Maria P, may galaw shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Ano si Andre? Mabs Tajakero. Ano bang isda yung mayroon dalakan pag in-order ni Mami Langilang? Hoy, Mabi, tawa ka ng tawa dyan. Magkano sa praso? Live siya, live. Umayos ka dyan. 8 pesos. Maya mag-uwi na ako. Pahinga. Pag 10 minutes para mag-end na ako. Oh, na ito yung plastic na yan. Madami po akong Oh, sige. Magkano ba dala. Bahala po. Ha? Madami po akong na dam daw bahala. Ah? Madami ka bandala? Shout out Kuya Sunny Di magkano sa yung plastic na pula? sabi. 5 po. Opa. Magkano? Mahal naman? Ano? Grabe ka naman. Kupal ka ba? Mahal-mahal niyan eh. Ano yun? Mahal. Grabe ka. Malaki na, bibidyo kita. Ano, cellphone mo. Cellphone mo. Kunin na ni Kuya Tate Erwin kasi uwi na ata siya. Wait lang tayo, di ba? Ay, salamat. No. Salamat. Ilang, thank you. Well, boy. Thank you. Mark, salamat. Salamat. Bali, apat na ano yun. Apat na balo. Gawin mo ng 5. Dahil daw ang pagbawa sa'yo. Sani Shen, salamat. Sobra to eh. Hindi Bigay ka na lang dun sa... ni Bunso. Oo, bigay ka na lang dun sa iyong kaibigan. Hindi ni Bunso. Takaw yun. Ah.
Nandun tutulog pa yung tulog pag-isip na papel ako. Nakalian niya, mangga. Aray, ano? Paano? Yung isa nito, bahay ko. Bawa naman. Kakanina. Well, salamat, Well. Lang ilang. One. Ay, ha? 108 pala. Naglag mo sa akin ang dalawa. Palain ka. Nag-uwi na ang tatero. Salamat Kuya Sunny Uwi ka na Sen. din. Gwapos, salamat ha. Pinapuwi ka na. Salamat din sa iyo. Kasi di ka pupunta. Sige po tay. Ingat po. Kuya, ba't tinda kang balot? Dito ba yung mga balot dito? May balot ba kayo, Day? Andun yan, sa kabila. Magkano? 1350. 1350. Malaki sisip. 17. 17 nga. Mas 7 maganda days? yung yan kesa yung malaki. Kasi kapag malaki Kasi ang mga suki ko, 18 to 19 ang gusto. ano yun? Ano na talaga? Buo na? Oo. Talagang ano talaga yun. Wait lang, ask ko lang. Si Raimi. Tanong mo nga. Ilan pa kailangan mo yan? Ay, wala. Nasa bangko. Mga Huwag na lang, huwag na lang. sige po. Huwag na lang. Sige tayo, ingat pa. Salamat. Oh, uwi na si Tatay Robin. Sige tayo, ingat tayo. Salamat kay Kuya Sunny Sen sa pagbigay ng 2 balot niya. At binigyan ko pa ng isa kasi alam ko sobra yun. Ayun, okay na. Kaya uwi na ako, yan na lang dadalhin ko ba. Andiyan yung kay Tatay, kay Kuya Almar, kay Mapi, kay Ate Brenda, kay Praji, kay Digitor, kay GGP TV at kay Grace. Tambay muna, luto po ako, mag-i-end na po ako. Magpahinga na po. Salamat sa inyo. Will, salamat sa brother. Thank you so much sa blessing. Mag-end na po ako. Magpahinga ako ay Tol, salamat. Kung uuwi ka, bili ka ulam mo. Oh, Anong gusto niya ulam? Chops to go daw? sawa na kami sa manok. Sunod niya, magkapak-pak na kami. Eh di baka. Hindi naman kumakain kami ng baka. Kahapon ulam namin, pampano. Ano? People. Ay, hipon kami nakaraan. Dahil na lang, dami yung ano. Isda, sawa na ako sa isda. Gulay. Yun lang. Nagsasawa kasi mura yun. Ay, Jigo, salamat, Jigo. Tingnan ko nga. Kung kumpleto ba itong... Choking ko. Lagay ko muna sa kain. Parang hindi ko magana yung maalat. Ang maalat nga eh. Paano gagalit? Yaga. Lagay ko dito muna. Dito na muna sa bahay. Asan na yung cutter ko, Day? Hindi mo bilang... Kaya nakita ko na yung patat ko. Original to, wala itong tara. Kakulay tayo ng patat.
Ay, Jigo, salamat. Out muna. Go, bye everyone. Kaunla muna. Sige lang, Jigo. Salamat. Ay, hindi ka na nakikita nagkaano sa YouTube, Facebook Nakita nga sa Facebook, pangit eh. Kaya sa YouTube na ako nag-ano, pupupos eh. Corny ng Facebook. Hindi ko nagpabayaran ng video doon. Walang kita. Kaya hindi nila maano, hindi nila. Dati magandang kita, kaya ang daming gumaga maano sa Facebook. Siyempre, hindi na kinakaya ata ng Facebook. AI na nga. Ano na, meta na. Pangit na naman. Meta na nga. Ano madami? Wala. Diyan ka, mama, meta na lang mo. Malis mo ganda. Hindi pa naman eh. Pabili kasi kanina mangga. Wala sinano kasi. Kaya mo, wala akong kanong mangga. Kaya nakabili mangga ko. Ulat nga rin ako eh. Bilis eh. Apat na kain. Kahapon, 3 kain. Pinahirapan ako. Uy, dapat. Sponsor ko. Ano ba yan? Ano yan? Ano dyan? Kung asan sila mo yan? Gulay na. Walang mangga. Pagulay. Kabangkante ang aking oras. Pag-end na ako, Ate Brenda. Ate Brenda, paki-ano na lang si Tol Project na puntahan niya yung 3 mangga. At kay Bijutor. Kay GGK TV. Bye-bye na, Kuya Elmers. Punta mo na lang po yung mangga mo. Saan kay Grace. Mabi, nasa bahay lang yung mangga. Nadaling ko sa bahay. Salamat sa inyo. Will, thank you so much. At B-Boy TV, thank you. Pag-end na ako sangkay. Salamat sa inyo dyan. Mahin, salamat. Sige, salamat madam. Wala ano man te. Sige na po. Babay na po sa inyo. Live na kayo. Kasi ay, Tatay Robin pala, nasa biyahe pa. Babay na po, mamilang ilang. Thank you.